Video log. Date April 7, 6 o'clock. Part ng Fiesta Taabon. Oops. Pula ang araw. Nasaan yung araw? Red yung sun eh. As you can see, pula yung nasa yung araw. Wala ang araw. Yun, pula ang araw. Hindi masyadong visible sa camera. Pero bright red ang sun. And may pusa yata doon. Oh, ito. Red ang sun. Hindi masyadong visible. Try natin i-zoom. Fuck. Yun. Red ang sun. See. Ganda nung ano